Magandang buhay mga guys. Ngayon po mag-iihaw po tayo ng tilapia with talong. Ayan. Bago po ang lahat, huwag po ating kalilimutan mag-like and share at mag-subscribe po sa aking YouTube channel para update po kayo sa aking mga ina-upload na mga videos. Thank you so much guys. Ayan po, mag-iihaw po tayo. Ilagay na po natin ang ating talong at ang ating tilapia. Kasabay po sa pag-iihaw yan. Ayan. Alalay lang po ang apoy para po ang ating isda ay hindi masunog. Pantay po ang ating pagkakaluto. Ngayon po mga guys, habang nag-iihaw po tayo, maghihiwa na po ako ng kamatis at sibuyas.
Ayan po guys, luto na po ang ating inihaw na tilapia at talong. Ilagay na po natin sa serving plate. Yung pong ating talong, akin pong hiniwa-hiwa na po siya. Lagyan na din po natin ang sibuyas at saka po yung kamatis. May dahon din po rin ng sibuyas. Ayan guys. Bago po ang lahat, huwag po natin kalilimutan mag-like and share at mag-subscribe po sa aking YouTube channel para update po kayo sa aking ina-upload. Thank you so much guys. Ayan na po guys, napakasarap. Tamang-tama po yun sa ating pananghalian or hapunan. Ayan, napakasarap.